Isang magandang araw po sa inyong lahat mga idol, mga lodi. Eto na naman tayo on the move. Samahan niyo po kami at medyo pasyal-pasyal po tayo. Ipunta tayo ng Lamisa Eco Park para sa mga gustong maglakad-lakad, para sa mga nature lovers. Maganda pong pasyalan ang Lamisa Eco Park. Ito po yan sa Quezon City, dito sa may Lamisa Dam. Tara po, samahan niyo ako sa inyong panonood. Ito na po ang entrance ng Lamisa Eco Park. May bayad po. Ang entrance po ay 20 for adults, 20 pesos lang po, at mag-enjoy ka na sa loob kahit abutin ka ng maghapon. Ito po ang papasok, puro punong kahoy, nature na nature. Kaya sa mga nature lovers, pasyal na po kayo. Kung pamilya po kayong pupunta rito, mas maganda magdala kayo ng mga pagkain nyo. Wala naman pong problema sa mga baon, magdala kayo ng sarili nyong pagkain. Pero meron pong mabibili rin sa loob, meron din mga bilihan ng pagkain dito. At pwede rin po kayong mag-ihaw-ihaw, pero kailangan magdala kayo ng sarili nyong uling. Ayan po, pasyal na kayo, mag-enjoy kayo ng buong pamilya para sa pollution free na park. Tara po, let's go enjoy the park.
nga pala idol yung daanan papunta dun sa dam para makita mo yung kabuuan ng Lamisa Dam. Pero sa ngayon po ay temporary close po ito at sabi po ay for renovation. Mga Lodi, samahan niyo ko sa paglalakad dito sa Kagubatan. Trip ko lang po maglakad dito sa tinatawag lang nature trails sa loob ng Kagubatan. Isang magandang ehersisyo din po sa mga nagbabalak dyan pumunta rito. Dito magandang maglakad. Marami kayong maririnig na huni ng ibon. Safe naman po ang paglalakad, may mga trails naman siyang dadaanan kayo. Kaya dapat samahan niyo ko sa aking nature trails.
Nakakapagod din maglakad mga idol, mga lodi. Huh. Nakakapagod din tong nature trails. Ayan, puro kagubatan ang nakikita nyo. Ayan mga idol, balik na po tayo at medyo maambon. Oh. Balik po tayo. Kaabutin pa tayo ng ulan.
Maraming salamat po sa inyong panonood at hanggang sa mga susunod pa nating videos. Sa mga subscriber, maraming salamat po. At sa mga bagong subscriber, maraming salamat po at isang magandang araw sa inyong lahat.